sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aaki sa puso ko. Yes ma! Kaya ngayon'y laging gulong-gulong ang puso ko isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko lagi ka umiibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang agit na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y ibalik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pa ang aaki sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang agit na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? O para bang agit na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Kaya ngayon'y laging gulong-gulong ang puso ko sisipa. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umiibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilim ang pag-ibig ko? Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang agit na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y balik. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aaki sa puso ko. Ang puso sa'yo'y balik.
Ano ang gagawin sa utos na damdamin para bang aking nakahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. So yun mga kasolid, ito na nating nilutong killer, nagmamantikang pork adobo. Yun oh, killer na killer talaga, nagmamantika no Boy Sipat. Kamukbahan ko pala ngayon si Boy Sipat. At bago nga pala kami kumain mga kasolid, isa-shoutout ko si Sir Kenneth Balicanta from Parañaque. Shoutout po sa'yo. Ikaw Boy Sipat, baka may gusto kong shoutout. Shoutout po kay Ismail Cyrus. Salamat po sa panonood. Yun, may Ismail Cyrus, shoutout ka na ni idol mo Boy Sipat. At meron pa pong shoutout mamaya pagkatapos kumain, kaya dyan lang po kayo, nood lang po kayo mga solid, kain po tayo. Kuha ka na Boy Sipat. Ito yung sa akin, gusto ko yung taba. Yun. Yun no. Kain tayo. Ano ba? Sarap no? May sauce siya kaya lang konti lang. Adobong tuyo kasi ito mga solid. Grabe. Yun o. Saan po? Ano pagkuha sana ako ng excuse letter kasi may naman daw ng pera. Hindi ikaw daw yung gagawa, ibibigay daw yun. Bigyan kita sauce Boy Sipat. Yun o. Grabe. Kain po tayo mga kasolid. Yun o. Ano yan? Kapag kailangan talaga ng excuse letter. Nanginginig o. Yeah, kailangan ng excuse letter. Napagawa. Yeah, ayaw niya. Grabe. Wala mo lang usap-usap ngayon Boy Sipat. Sakto-sakto lang yung lambot niya, hindi sobrang lambot. Siyempre, pagkitiran natin si Mrs. Kitchen. Nagbabantay po kasi ng bata, mga solid. Yun, no? Ah, ba? Masarap ba Boy Sipat? Masarap sa mga salad. Ano? Sakto-sakto lang po yung lambot niya. Grabe. Simutang kanin ko mga solid. Grabe. Sarap. At dahil tapos na po akong kumain at kumakain pa po sa Boy Sipat, magsha-shoutout na po ako mga solid.
Shoutout po kay Farah. Kay Joyce Life in Japan, from Japan, shoutout po. Vienna Vlog, shoutout po. Madam Amy Fardo NC from New Zealand. Pinoy Cooking TV, shoutout po. Ang mga Marites natin, Marites Vlog, shoutout. Darn Mix Video, shoutout po. Yung may idol kay Kingsley, si Smiley Cyrus, shoutout po. Riza Guapa. Bukid Vlog, mga kabukid, shoutout po. Mag-catch and cook naman kayo para mas masaya. Happy Time, shoutout po. Si Nongski TV, shoutout sa iyo Nongski TV. G. Olinda, ito si Madam G. Olinda, solid supporter po ng Our Kitchen TV. Maraming salamat po sa iyo, Mrs. G. Olinda. Si Sir Cesar Evaristo from Japan, shoutout po. Gardening Perth, Western Australia, from Australia, shoutout po. At si Sir Joseph Batak, shoutout po. Ano, tapos ka na, Boy Sipat? Opo mga kasolid. At dahil tapos na siyang kumain, tapos na ako mag-shoutout, hanggang dito na po. Maraming salamat po sa panonood. At sa ating mga silent viewers. At sa ating mga subscribers. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, subscribe na po kayo mga kasolid.